Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan sa buhay natin ay nahaharap tayo sa isang sitwasyon na hindi natin kontrolado. Pero nasa atin din kung pipiliin nating manatili o kumawala rito. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang makihati sa pagmamahal niya habang lantaran siyang namamangka sa dalawang ilog? Dear Papa Dudut, ang sabi nila ay masakit pagtaksilan ng taong mahal mo. At kulang na lang daw ay masiraan ka ng ulo kapag nalaman mo ito. Ngunit paano kung ikaw mismo ang nagbigay sa kanya ng permiso? Anong gagawin mo upang makawala sa sitwasyong ito? Yan pong eksaktong tanong ko hanggang sa dulo ng kwentong nais kong ibahagi sa ating mga kabarangay ngayong araw. Pero bago ang lahat ay itago niyo na lamang po ako sa pangalang Dayan. 30 years old at may isang anak sa kinakasama kong si Miguel. Hindi ko na lamang po babanggitin kung taga saan kami dahil baka may makakilala pa sa amin. Palibhasa ay nahihiya po talaga ako pero nilakasan ko na lamang po ang loob kong sumulat sa programa ninyo upang hingin ang opinyon ng ating mga tagapakinig tungkol sa kung anong gagawin ko matapos kong ilahad ang lahat-lahat. Katulad ng ibang magkarelasyon ay nagkakaproblema rin po kami ni Miguel, Papa Dudut, at kadalasan ay tungkol po yon sa pera. Miguel, ano ba? Kanina pa umiyak yung anak natin, hindi mo man lang ba naririnig? Bakit pahiga-higa ka lang dyan? Nakita mo na nga nagluluto ako doon ng hapunan natin eh. Leche naman, Dayan eh. Ang ingay-ingay mo. Kita mo nagpapahinga ako, di ba? Saka yung anak mo, ngayon lang naman umiyak. Kung makarya ka naman dyan, napaka-OA mo. Halika na nga kay mama, baby. Alam mo Miguel, OA na kung OA. Pero paano na lang kung kabagin tong anak mo kaiiyak? Hindi mo man lang ba naisip yon? Nakakainis ka? Oh, tahan na anak. Huwag ka nang umiyak. Nandito na si mama. Grabe, akala mo naman pinababayaan ko yung bata. Hindi na ba ako pwede magpahinga? Napagod kaya ako sa buong maghapon na trabaho. Tapos bukas wala na naman kaming pasok. Pesting pandemic talaga to. Ano bang plano ng management nyo? Hanggang kailan daw ba ganyan? Akala ko ngayong nasa GCQ na tayo, okay na rin ang pasok nyo. Yun nga rin ang akala ko, kaso mali pala. Marami pa rin sa mga kasamahan ko yung hindi nakakapasok. Yung iba nga nag-resign na lang dahil wala pa rin schedule. Mabuti nga ako kahit papano nakakapasok ng 3 beses sa isang linggo. Kaya lang, paano naman tayo mapapakain ng sweldo ko kung ganun ng ganun? May anak pa tayo. Sa totoo lang, minsan naisip ko na nga rin na maghanap ng trabaho para matulungan ka. Ngayon mo pa talaga naisip yan? Samantalang ang hirap-hirap nga humarap ng mapapasukan dahil sa pandemic? Ayos ka rin talaga, no? Saka sino mag-aalaga sa anak natin kung magtatrabaho ka? Ako nang bahala sa inyo. Kaya ko na to. Suggestion lang naman yung sa akin, Miguel. Kung hindi naman ako magtatrabaho sa labas, siguro pwede ako magbenta ng pagkain dyan sa tapat pandagdag kita man lang. Saan nga tayo kukuha ng puhunan? Bakit? May pera ba tayo sa bangko? Wala naman, di ba? Saka hindi ka ba naikinig? 3 araw lang sa isang linggo ang pasok ko. Magkano lang yun? Kulang pa sa pambayad ng renta, pagkain at pambili ng gatas ng anak natin. Kung bakit ba kasi mahirap na nga tayo, lalo pa talagang sinadsad sa hirap ng sitwasyon na to. Naniniwala naman ako na makakaraos din tayo. Tsaka hindi lang naman tayong nahihirapan ngayon. Marami sa mga kababayan natin yung ganito rin o mas malala pa nga ang pinagdaraanan. Aba, wala akong pakialam sa kanila. Sa lagay, iisipin ko pa ba ang problema nila?
Samantala may sarili tayong problema? Pwede ba, Dayan? Huwag mo nga akong daanin sa ganyan. Ganito nabubwisit na ako tapos para ka pang ewan dyan. Eh bakit ka ba nagagalit? Sa palagay mo ba may magagawang solusyon kapag nagalit ka? Tatabo ba tayo ng pera kapag ganyan ang ugali mo? Ang hirap kasi sa'yo, masyado kang nege. Ang dami mong iniisip na imbis na makatulong sa atin, mas nakakagulo pa. Kung ikaw kaya magtrabaho sa labas at bumuhay sa pamilyang to, Hoy, wag na wag mong isusumbat sa akin yan dahil simulat sa pool, alam mo ang responsibilidad mo sa amin ng anak mo. Saka akala ko ba ikaw ang bahala sa amin? Bakit biglang ganyan ka? ganito siguro talaga kapag puro nakakainis na lang ang mga nangyayari. Miguel, naiintindihan ko naman ang nararamdaman mo. Maniwala ka, ako rin. Naiinis din ako kasi bakit nagkaroon pa ng ganitong pandemya. Ngayon pa talaga kung kailan kailangan nating lumabas para kumayod, di ba? Kaso naisip ko, hindi natin kontroladong sitwasyon. Kung wala tayong ibang gagawin kundi mainis o magalit na lang, wala mangyayari sa atin. Pare-pareho tayong mamamatay ng dilatang mata. Kaya nga imbis na nagkakaganyan ka, tumayo ka na dyan at maghain ka na doon. May binigay na ayuda sa barangay kanina kaya may matinu tayong ulam. Anong matino sa sardinas at noodles? Purgang-purga na nga ako doon. Pula na nga ihi ko eh. Eh mas mabuti na yan kaysa wala. Ay nako, dami mo talagang reklamo. Bago po mag-pandemic ay nagkakilala at nagka-developan po kami ni Miguel pero naging magkatrabaho na po kami sa isang pabrika. Mabilis po kaming nagkapalagayan ng loob ng time na yon, Papa Dudut. Mabulaklak din po kasi ang dila ni Miguel kaya naman nahulog talaga ako sa kanya. Nung una ay wala pong nakakaalam ng aming relasyon ngunit dala ng mga chismosa sa aming pinagtatrabahuhan ay nakarating nga po ito sa management at kinakailangan na may isa sa amin ang umalis o pareho kaming matatanggal. Ako po ang nagpaubaya, Papa Dudut. Nang mabuntis naman po niya ako ay nagsama na nga po kami sa iisang bubong. Bali ang siste, nagirenta kami sa maliit na kwarto malapit sa pinapasukan ni Miguel. Pareho po kaming dayo ni Miguel sa lugar namin. At nasa malalayong probinsya ang aming pamilya. Kaya nga hirap din kaming makahingi ng tulong lalo na pag kailangan namin ng pera dahil wala kaming malapit na kamag-anak sa lugar. Kaya nga hanggang sa may silang ko ang anak namin noon, isang kahig isang toka po kami, Papa Dudut. Mabuti na nga lang kahit paano ay may ipon akong kaunti na siya kong ginagamit noon sa panganganak ko, Papa Dudut. Alam mo, naisip ko kung pinanganak lang siguro ako mayaman. Ibang tipo may asyenda, mga pabrika at maraming ari-arian ng nanay at tatay ko. Sigurado, hindi tayo isang kahig isang tuka ngayon. Kawawa naman tong anak natin. Baka mapariwara lang siya paglaki niya. Ano bang sinasabi mo? Kahit wala tayong kayamanan o ari-arian ngayon, may anak naman tayo, Miguel. At sapat na ang batang to para maging inspirasyon natin na magsikap tayo araw-araw. Nagsisikap naman tayo pero parang wala naman nangyayari. Lagi na lang kulang o di kaya sapat lang yung mga natatanggap natin kumpara sa puhunan natin. Hindi ba talaga naaawa sa mga katulad natin ng Diyos? Hindi ba niya nakikita ang pinagdaraanan natin? Kung pwede lang isang araw magising na lang ako na mayaman na tayo. Sigurado magiging masaya talaga ako nun. Pera na lang ba talaga magpapasaya sa'yo? Paano naman kami ng anak mo? Ano na lang kami para sa'yo? Statwa. Ay, nagtampo ka naman kaagad dyan. Siyempre, mahalaga kayo sa akin. Hindi ko na yung kailangang ulit-ulitin pa sa'yo kasi matik na yun. Ay, kaso minsan hindi yun ang nararamdaman ko. Ano namang ibig mo sabihin? Napansin ko lang kasi na simula nung magka-baby tayo, parang nabawasan na yung pagiging malambing mo sa akin. Daya naman. Akala ko ba na pag-usapan na natin to? Saka ako pa rin naman to. Yung dati Miguel na nakilala mo. Alam ko naman yun, kaya lang kasi mas madalas na tayong hindi nagkakasundo kaysa nagkakaunawaan. Tapos napalala pa nitong pandemic dahil mas nahihirapan tayo sa nangyayari. Ikaw na rin na may sabi na natin.
Intindi mo naman sana, Dayan. Hindi na tayo dalaga o binata. Ako pa talagang dapat umintindi. Hoy, para sabihin ko sa'yo ha, naiintindihan ko lahat. Kung makapagsalita ka naman parang ikaw lang ang namumroblema. Ako rin naman. Hindi madali ang buhay natin ngayon at hindi lang ikaw ang nahihirapan. O di ikaw na ang magaling. Panalo ka na, talo na ako. Ikaw na itong nakakaintindi ng lahat. Alam mo, ewan ko sa'yo. Yung ugali mong yan ang tinutukoy ko. Habang tumatagal, mas lalo ka nagiging pilosopo. Yan ba ang epekto ng lockdown sa'yo? Ito ang epekto ng walang pera. Sa palagay mo ba, magkakaroon ka ng pera kung wala ka nang gagawin kundi mainis lang? Bakit? Kapag naging masaya ba ako o naging mahinahon katulad ng gusto mo mangyari, magiging maayos ba ang buhay natin? Babalik ba sa dating lahat? Hindi naman, di ba? Alam mo, ang mga masasaya lang at kampante ngayong may pandemya, yung mga tao na may bilyones sa bangko, maraming ari-arian at walang iniisip na problema. Sana talaga lahat katulad nila. Pareho po kaming high school graduate ni Miguel at kahit na hindi kami pinanganak na mayaman, ay may pangarap pa rin po kami para sa aming anak. Siguro hindi maintindihan ng iba ang sentimiento namin at sasabihing hindi na lamang sana namin dinamay ang anak namin sa aming kahirapan. Pero malakas po ang paniniwala ko ng panahon na yon na pagsubok lamang ang pinagdaraanan namin, Papa Dudut. Masipag naman po kaming pareho at determinado sa buhay. Kaya lang dahil nga sa pandemic ay kinakailangang magsarapan samantala ng pabrika na pinagtatrabahuhan ng live-in partner ko, Papa Dudut. Tapos noong nag-resume naman ang pasok nila ay naging irregular na ito. Kaya nga hindi katakataka na maging mainitin ang ulo ni Miguel ng mga panahon na yon na pilit ko namang inuunawa. Bagaman sa loob-loob ko ay hindi po ako sanay na palagi po kaming nag-aaway. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Ang sabi po nila ay lubusan mong makikilala ang isang tao kapag nagkasama na kayo sa iisang bubong. Totoo po yon dahil unti-unti ay nakikita ko ang totoong ugali ni Miguel. Mabait naman po siya at responsableng tatay sa anak namin. Kaso kapag wala siyang pera, mainit ang ulo niya. Akala ko tungkol lamang sa hindi regular na pasok niya sa pabrika ang dahilan kung bakit madalas ay kinakapos kami noon sa pera. Pero nabanggit niya minsan sa isa naming pagtatalo na nagbabadya na naman palang magbawas ng empleyado ang pinagtatrabahuhan niya dahil nga sa maliit na kita. At isa po siya sa mga napipintong mawala ng hanap buhay. Parang pinagsakloban po ako noon ng langit at lupa dahil paano na lamang ang mga bayarin namin kung mawawalan siya ng trabaho. Kahit na sabihin natin na pwede nang lumabas ng bahay ay hindi pa rin po gaanong kadaling humanap ng mapapasukan. Umaasa na lang talaga ako na maaawa ang management nila sa kanila at matatapos na rin ang pandemya sa lalong madaling panahon. Sumabay pa talaga tong anak natin. Oh, halika na baby. Kakargahin ka na ni mama, ha? Oh, tahan na. Nandito na nga si mama. Tahan na ikaw. Anong sinabi mo, Miguel? Teka lang ha. Para kasing hindi ko naintindihan. Ano ba kasi sa mga sinabi ko hindi mo naiintindihan? Ang linaw-linaw naman nun, Dayan. Hinaan mong boses mo, pinapatulog ko pa tong anak mo. Ikaw ang labo mong kausap. Nagtatanong ka tapos bigla ka na lang magagalit kapag sinagot ko. Akala mo naman parang nakagawa ako ng malaking kasalanan. Hindi ka pa nakakagawa pero makakagawa pa lang. Alam mong hindi ganun yun. Plano mo magkaroon ng relasyon sa bisor mo samantalang pamilyado ka na, Miguel. Alin doon ang hindi kasalanan? Sige nga. At kakaiba ka rin ano? Ipinagpapaalam mo pa talaga sa akin ang tungkol sa bagay na yan. Ganyan ka na ba talaga kagago? Ano ba sa
palagay mong mararamdaman ko bilang babae at nanay ng anak mo? Bago mo ako sabihan gago, intindihin mo muna ang sitwasyon. Saka bakit ba nagre-react ka ng ganyan? Mas gusto mo ba na hindi ko sinabi sa'yo? Itarantado ka pala talaga eh! O tignan mo, pati anak natin ay iingayin sa'yo. Shh. Tahan, anak. Sorry. Anak, tahan, sige na. Huwag ka makinig sa siraulo mong tatay. Huwag ka nang umiyak. Kung wala ka naman matinong sasabihin, pupunta na kami sa higaan nitong anak mo. Teka sandali, nag-uusap pa tayo eh. Parang gago naman to oh. Ano bang hindi mo maintindihan? Huwag mo nga ipagpilitan na sang-ayunan ko yung tungkol dyan. Alam mo, kung hindi ko lang hawak tong anak natin, baka nasampal ko na yung mukha mo, buwisit ka. Daya naman, pakinggan mo muna kasi ako bago ako magalit. At ano pa bang gusto mong sabihin? Hindi ka pa ba tapos? Kasi kung alam mo lang kung gaano ako nasasaktan ngayon at nagagalit, may isip mong mahiya at manahimik na lang eh. Ay! Okay, sorry na kung nasaktan kita pero maniwala ka. Hindi yun ang intensyon ko. Ang akin lang naman, inalok ako ng bisor ko. Nakapalit ang pagkakaroon namin ng relasyon, ibabayaran niya ako. Pero yung relasyon naman na yun, hindi katulad ng sa atin. Wala lang yun. Wala kasamang feelings yun. Pwede ba wag mo na nga akong gawing tanga? Hindi kita ginagawang tanga. Sinasabi ko lang sa'yo na may oportunidad na nakalatag. Kailangan na lang natin sunggaban. Huwag mo nga ako idamay sa kagaguhan mo. Nananahimik kami ng anak mo. Extra income. Yun lang naman na gusto ko maisip mo. Saka alam din naman ng bisor ko na may pamilya na ako. May asawa na rin yun, kaya laro-laro lang to. Yun na nga ang hindi ko maintindihan eh. May asawa na pala siya pero bakit gusto pa rin niyang gawing komplikado ang lahat? Tapos plano pa niya talagang guluhin ang pamilya natin? Hindi mo man lang ba naisip yun, Miguel? Ako na nga nagsasabi sa'yo na hindi mangyayari ang bagay na kinatatakutan mo eh. Kaya pwede ba, huwag mo nga pangunahan ng mga hindi pa nangyayari. Ang hirap kasi sa'yo, emosyon mo kagad ang pinapairal mo imbis na yung utak eh. Kailangan natin ng pera, Dayan. At hindi natin masusustentuhan ang lahat ng pangangailangan natin sa kakarampot na sinasahod ko sa 3 araw na pasok namin sa pabrika. Paminsan-minsan nga mag-isip ka rin bago kang gumawa. Buisit ka! Ikaw ang buwisit! Halos mabuwal po ako noon mula sa pagkakatayo noon matapos ipaalam sa akin ni Miguel ang tungkol sa pinaplano niya. Partida mukhang hindi po siya kinilabutan nang sabihin niya yon at pilit pa niya talaga akong kinukumbunse na nasa matinong pag-iisip po siya. Kaya hindi niyo po ako masisisi kung nagalit po talaga ako dahil isang malaking kabaliwan ang gusto niyang mangyari, Papa Dudut. May sa ilang araw ko rin siya noong hindi kinibo at nagbanta ako na lalayasan namin siya ng anak namin kapag pinagpilitan pa niya ang gusto niya. At bagaman sinabihan niya ako ng maarte at makitid ang isip ay tinigilan na rin po niya ang pagpipilit na pumayag ako sa plano niyang pakikikabit sa bisor niya kapalit ng pera. Akala ko parte lamang po yun ang pagsubok sa aming relasyon na hindi katagalan ay malalampasan din namin subalit hindi po pala tapos magsaboy ng kamalasan ng tadhana dahil bigla namang nagkasakit ang anak namin na si Miguel. At kinailangan po itong dalhin sa ospital. Akala po namin ay simpleng ubo lamang at sipon pero pulmonya na pala at umabot pa sa punto na nabingit sa kamatayan ng buhay ng kaisa-isa naming anak ni Miguel. Wala po kaming pera ng panahon na yon, Papa Dudut, at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko hanggang sa bigla nga pong binanggit sa akin ni Miguel na inaalok siya ng tulong pinansyal ng kanyang bisor kapalit ng pagkakaroon nila ng sekretong relasyon. Kaya kahit labag po sa loob ko na makihati sa iba ay pumayag na rin po ako na tanggapin ang alok niya alang-alang sa aming anak. Kumusta anak natin? Okay naman siya. Ayan, natutulog na pagkatapos kong palitan ng diaper. Mabuti naman kung ganun. Nag-alala talaga ako ng gusto kasi akala ko mawawala na sa atin si baby. Ako rin, Miguel.
Kala ko mawawala na sa akin ang anak natin. Kapag nangyari yon, ako, masisiraan talaga ako ng ulo. Takot na takot ako nung sinugod natin siya sa ospital. Hindi ko alam ang gagawin ko sakaling... Tahan na. Di ba nga? Sabi naman sa'yo ng doktor na nasa mabuting kalagayan na si baby. Ligtas ng anak natin kaya hindi mo na kailangan mag-alala. Teka, saan ka pala galing? Kanina pa kita tinetext kasi wala akong kasama dito sa bahay natin eh. Tsaka ano ba yung mga plastic na dala mo? Ah, ito ba? Mga pinamili ko sa grocery. Gatas, diaper ni baby at iba pang mga kailangan natin. Tingnan mo, ang dami di ba? Siguradong matagal-tagal din to bago maubos. Saan ka naman kumuha ng perang pinambili mo niyan? Saan pa ba? Eh di dun sa, alam mo na. Alam mo, ang bait nga niya eh. Kasi dinagdagan niya yung binigay niya sa akin dahil naikwento ko na lalabas na sa ospital ang anak natin. Oh, ito. May bibigay ako sa yung pera pang gastos mo. Bumili ka ng damit o gamit na gusto mo. Kasi nakabili naman ako ng mga pagkain natin. Miguel, parang hindi ko matatanggap ang perang yan. Bakit naman? Ikaw na nga to inaabutan ng pera, ayaw mo pa. Alam mo naman na pumayag lang ako na makipagrelasyon ka dun sa bisor mo dahil kailangan na kailangan natin ng pampa-ospital ng anak natin, di ba? Oh, heto, nakalabas na sa ospital ang baby natin. At anong gusto mo sabihin? Tigilan ko na ang relasyon namin, ganun ba? Para namang hindi pwede yun, Dayan. At bakit hindi pwede? Malaki-laki na rin ang naitulong niya sa atin simula nung ospital ang anak natin. Nakalimutan mo na ba? Napakawalang utang na loob ko naman yata kung basta-basta ko na lang siya iiwan sa ere. Pero Miguel, hindi... Baka naman nauntog lang yung ulo mo sa kung saan. Anong sinabi mo? Kasi kung ano-ano na naman ang pinagsasabi mo. Diba, napag-usapan na natin to. Pumayag ka nga eh, nakalimutan mo na ba? Pumayag ako dahil nag-aagaw buhay noon ng anak natin. Pero bakit para bang nag-e-enjoy naman yata kayo? Ikaw ba matanong lang kita ha? Nawala na ba dyan sa kukote mo na may pamilya ka na? Lintik ka naman, Dayan, oh. Siyempre hindi ko naman nakakalimutan yun. Huwag ka sumigaw! Natutulog yung anak mo oh! Pag nagising to, ikaw maghehele dito, buisit ka! Ikaw ang buwisit. Ang gulo ng utak mo. At kahit kailan hindi mo talaga ginagamit yung ulo mo. Nakalabas na nga ng ospital ang anak natin. Pero may mga pangangailangan pa rin siya. May kailangan pa siyang inuming gamot, hindi ba? Ibig sabihin, kailangan pa rin natin ng pera. Kaya hindi ko pwedeng tapusin ang relasyon namin ng bisor ko. Dahil may nahihita pa ako sa kanya. Sana, kilabutan ka sa mga sinasabi mo ngayon! Nagiging praktikal lang ako kaya pwede ba wag mo akong konsensahin ng ganyan? Ngayon, kung ayaw mo na itong pera binibigay ko, edi wag mo. Dami mo pa sinasabi. Isang linggo rin pong na-confine ang anak namin noon at sa tulong ng perang ibinibigay ni Miguel ay gumaling at nakalabas na rin po kami sa ospital. Pumapasok pa rin naman si Miguel sa pabrika at nag-aabot ng sweldo niya pero nagpatuloy pa rin po ang pakikipagrelasyon niya sa bisor niya. Dahilan niya hindi raw po namin alam kung kailan namin kakailanganin ng pera kaya hanggat may pwedeng pagkuhanan ay samantalahin na raw po namin. Wala po akong nagawa noon kahit na ayaw ko papadudot. Malaking bahagi rin kasi ng pambili namin ng gatas at diaper ng anak namin ay galing sa perang kinikita ni Miguel mula sa pakikipagrelasyon niya sa iba. Ayaw ko na naman pong idetalye pa ang ginagawa nila pero alam ko po na may nangyayari sa kanilang dalawa. Alam ko po yon dahil nakikita ko yung mga kiss marks sa leeg at dibdib ng live-in partner ko. Tapos naaamoy ko rin ang pabango ng babaeng yon sa katawan ni Miguel Papadudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Naging maayos po ang takbo ng buhay namin pagdating sa pera, Papadudut. Pero pumakla naman at tumabang ang dati naming matamis na relasyon ni Miguel. Bagaman sinasabi niya noon na huwag akong mag-alala dahil hindi niya kami ipagpapalit sa iba ay lalo na nga doon sa bisor niya at tanging pera lamang ang habol niya rito ay malakas pa rin po ang kutob ko na darating yung araw na manlalamig na lamang siya sa akin. Pero sa kabila ng lahat ay nagpaka-martir po ako, Papadudut.
Kahit na alam kong nakakasuka na nakikisiping siya sa iba, kapalit ng pera ay pumapayag pa rin po akong gamitin niya. Lalo na sa tuwing nakakaramdam siya ng pangangailangan. Naisip ko kasi na kung pagbibigyan ko siya ay baka ma-realize niya na mas masarap pa rin akong kasama sa kama kesa doon sa bisor niya. Tanga na kung tanga, Papa Dudut, pero nang mga panahon na yon ay desidido na po akong bawiin ang dapat ay sa akin. Pakiramdam ko, makakatulog ako nito ng mahimbing. Grabe, Dayan. Habang tumatagal, parang nasasabay mo na yata ang resistensya ko ah. Nakailan nga ba tayong rounds ngayon? 2? 3? Miguel, hindi ka pa ba kontento sa akin? Naibibigay ko naman yung pangangailangan mo, di ba? Kaya hindi mo na kailangan bumalik-balik pa doon sa babaeng yun. Sana naman ba papunta ang usapan nating to? Panira ka naman ng mood eh. Nakakabwisit ka talaga kahit kailan. Pero ano pa bang kulang sa akin? Diba sabi mo, nasasabayan na kita kahit na ilang rounds pa ang gusto mo? Tapos sinusunod ko naman yung mga pinapagawa mo. Ang gusto ko lang naman, ako na lang. Huwag ka nang bumalik sa kanya. Alam mo, ang bagal talaga ng proseso ng utak mo, no? Hindi mo talaga ako maintindihan. Alin ba kasi ang hindi ko naiintindihan? Sige nga, sabihin mo nga. Ipaintindi mo sa akin. Yang kaparaningan mo at pagiging silosa mo hindi ko maintindihan. Napag-usapan na natin to, di ba? Sa sobrang daming beses na nga, malapit na ako magsawa. Puro ka duda, puro ka hinala. Naglilihim ba ako sa'yo? Hindi naman, di ba? Kaya bakit ka na naman nagkaaganyan? Sa pagkakatanda ko, hindi naman ako nagkukulang sa inyo ng anak natin. Pero hanggang kailan mo planong gawin ang bagay na yan? Hanggang sa lumaki ang anak mo? O hanggang sa mamatay ka? Hindi ka man lang ba nag-aalala na baka dumating yung panahon na kapag nalaman ng anak natin tong katarantaduhan mo, isumpa ka niya bilang tatay niya? Katarantaduhan ko lang ba talaga? Sigurado ka, Dayan? Baka nakakalimutan mo. May permiso mo ang ginagawa ko. Pumayag ka. Ibig sabihin, katarantaduhan nating dalawa to. Walang yaka? Huwag mo nga akong idamay dyan. Alam mo wala akong pagpipilian noon. Kailangan natin ng pera at walang-wala tayo noon. Hindi ko naman maatim na pabayaan ang anak natin. Yun na nga punto ko. Hindi naman ikaw ang agrabyado rito. Katawan ko ang binibenta ko. Kapalit ng pera na pantustos sa pamilya natin. Tapos ikaw pa tumiga na magreklamo ng ganyan? Bakit ba hindi ka na lang makontento? Sa'yo naman ako umuwi. Regular naman may nangyayari sa atin, di ba? Ano pa bang gusto mo? Pero kasi lumalabas na pinagsasalitan mo lang kami eh. Pagkatapos ko siya naman, tapos ako ulit, tapos siya na naman. Hindi ba pwedeng ako na lang at wala na siya, Miguel? Ay nako, napaka-arte mo. Maarte na kung maarte. Bahala ka kung yan ang gusto mong isipin. Pinaikinabangan naman natin ang pera binabayad niya sa serbisyo ko, hindi ba? Kaya kung ako sa'yo, mananahimik na lang ako rito. At hindi ako magpapapraning. Sarap ka ng buhay mo ngayon eh. Tapos nakukuha mo pa magreklamo. Makaalis na nga. Saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-usap, Miguel. Pupuntahan mo siya, no? Hayop ko talaga, napakawalang niya mo. Mag-iossi lang ako. Dahil nauumay na ako sa pagmumukha mo. Buisit na buhay to, oh. Sinisira mo ang gabi ko. Akala ko lang pala ay kaya kong sikmurain ang lahat, Papa Dudut. Pero nagkamali po ako. Sa tuwing may nangyayari kasi sa amin ni Miguel ay hindi ko mapigilang makita sa bawat pagpikit ng mga mata ko ang mukha ng babaeng kaagaw ko sa atensyon at katawan ng lalaking mahal ko. At hindi ko po mapigilang mandiri sa kanilang dalawa pati na rin sa sarili ko. Matapos pong mapansin ni Miguel ang panlalamig ko sa kanya ay nagsimula na rin po siyang hindi umuwi sa bahay ng madalas. Siyempre alam ko kung saan siya nagpupunta. Pero wala po akong magawa dahil sa umpisa pa lamang ay pumayag na ako sa kalokohan nila. Nang mga panahon na yon ay para po akong kumuha ng bato na ipupukpok ko sa ulo ko, Papa Dudut. At doon na nga po ako nag-decide na ayoko na.
Magsasalita na ako at maninindigan na tigilan na ni Miguel ang kawalang hiyaan dahil darating ang araw na ano na lamang ang sasabihin ng anak niya sa amin na mga magulang niya, hindi ba? Kaya nga ginawa ko na po ang alam kong tama, Papa Dudut. Yon ay ang kausapin ng masinsinan si Miguel na tapusin na niya ang pakikipagrelasyon sa bisor niya sa lalong madaling panahon. At magsimula ulit kami bilang maayos na pamilya. Handa naman po ako noong kalimutan ang lahat-lahat ng nangyari. Ngayon ka na nga lang umuwi, ang init pa ng ulo mo. Wala ka na bang ibang gagawin kundi magalit sa akin? At ikaw, wala ka namang ibang gagawin kundi ang bungangaan ako? Kasi alam mo, nakakasawa na. Yan talaga ang dahilan kung bakit hindi ko dinadalasan pag-uwi rito. Kasi nakikita ko yung pagmumukha mo. Walang iya ka? Huwag mo nga akong baliktarin dahil alam natin pareho kung bakit ako nagkakaganito. Nagkakaganyan ka kasi praning ka. Saka sandali nga, ano nga ulit yung sinabi mo? Gusto mong hiwalayan ko ng bisor ko? At bakit yun magagawin yun? Alang-alang sa pamilya natin, Miguel, gawin mo yun. Pwede naman tayo magsimula ulit. Lumipat tayo ng bahay, magpakalayo-layo tayo, di ba? Kahit naman paano may naitabi ka ng pera mula dun sa mga binayad niya sa'yo. Panahon na siguro para maghiwalay na kayo ng landas at tayo naman ang anak natin na magsama. Hindi ko alam kung kaya kong pagbigyan ng gusto mong mangyari, Dayan. At bakit? Sa mata ng Diyos, kami ang tunay mong pamilya. Pero hindi na ako masaya kasama ka. Anong sinabi mo? Pakiulit mo nga, para kasing nabingi ako, Miguel. Ay, ewan ko. Pero parang kapag nandito ako sa bahay kasama ka, parang nai-stress lang ako. Kaya minsan gusto ko na lang mapag-isa. O minsan mas gusto kong kasama siya. Dahil hindi naman niya ako tinatalakan ng ganyan. Inaalagaan niya ako. Binibaby. Kaya nga naisip ko parang hindi na ako masayang kasama ka, Dayan. Gago ka rin talaga, no? Gusto mo ba talagang palabasin na akong sumisira sa pamilya natin na samantalang ikaw naman talaga? Ipapaalala ko lang sa'yo, yung sinabi mo noon. Diba? Ibinida mo pa nga sa pagmumukha ko na hindi ka magkakagusto sa kanya. Na ako, kami ng anak mo ang mahalaga sa'yo. Tapos bakit bigla mo naman yata akong lilinyahan ng ganyan ngayon? Ewan ko, hindi ko alam. Kahit ako naguguluhan na rin sa nararamdaman ko. Ang gusto ko lang naman ay bumalik tayo sa dati. Yung bang magkaroon ng normal na pamilya. Handa ko namang isang tabi lahat-lahat eh. At isipin na hindi to nangyari, Miguel. Hindi mo ba yun naiintindihan? Kailangan ka namin ng anak mo. Huwag mo naman sanang ipagkait sa kanya yung karapatan na magkaroon ng masaya at kumpletong pamilya. Hindi tayo kailanman magiging masaya kapag wala tayong pera. At wala akong ibang alam na gawin para mas kumita na malaki bukod sa ginagawa ko ngayon. Kaya kung gusto mo pa rin magkaroon ng buo at kumpletong pamilyang anak natin, wag mo na ulit panghimasukan ng diskarte ko. At kapag umuwi ako rito, wag ka na rin dumaldal ng kung ano-ano. Kasi lalo lang talaga ako nasusuya sa'yo. Napakawalang yaw talaga! Aray! Hoy! Tigilan mo yan! Buwisit ka! Nakakawalang gana ka na talagang babae ka! Sana masunog na yung kaluluwa mo sa impyerno! Alam ko na marami sa ating mga kabarangay ang magsasabi na kasalanan ko rin naman kung bakit ako nasasaktan. Kung sana una pa lamang ay hindi na ako sumang-ayon sa gustong mangyari ni Miguel. Hindi sana niya isusumbat sa akin na magkasabwat kami sa katarantaduhan na pinaggagawa niya. At hindi rin po sana nagbabadyang mawasak ang pinakaiingatan kong pamilya. Gulong-gulo na po ako, Papa Dudut, at hindi ko na talaga alam ang gagawin ko, lalo pa't magpahanggang sa ngayon ay tuloy pa rin si Miguel sa pamamangka niya sa Dalawang Ilog. At bagaman umuwi pa rin siya sa apartment namin ay hindi na po katulad ng dati ang aming relasyon at turingan sa isa't isa. Sa kasalukuyan, bagaman nasasaktan ang gusto ay pinilit ko pong libangin ang sarili ko sa pamamagitan
ng pagtitinda online at kahit paano ay naitabi ko po yung huling sweldo ni Miguel mula sa pagtatrabaho niya sa pabrika bago siya tuluyang umalis na doon. At yun po ang ginamit kong puhunan para makapag-reseller online. Nag-iipon po ako, Papa Dudut, dahil pinaplano ko pong umuwi sa probinsya namin kasama ang anak ko at tuluyan ng iwanan dito si Miguel. Hindi ko na po talaga kayang makisama sa kanya pero kapag naiisip ko po na palalakihin kong mag-isa ang anak namin ay natatakot po ako. Hindi ko alam kung kaya ko o magiging unfair ba ako sa anak namin dahil lalaki siyang walang ama. Kaya nakikiusap po ako sa mga kabarangay natin na sana ay mabigyan nila ako ng payo at maliwanagan ako sa desisyon ko. Hindi ko na po kasi talaga alam kung saan ako lulugar at wala naman akong malalapitan. Sa pakikinig na lang po talaga sa radyo at ng programa ninyo ako kumukuha ng mapagkakaabalahan bukod sa aking munting hanap buhay. Kaya sana po ay matulungan niyo ako. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung sakaling mapili po ninyo ang kwento ng buhay ko at sana po ay ipagpatuloy po ng programa ninyong Barangay Love Stories ang makapagbigay ng mga kwentong kapupulutan ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Diane. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.